ipinapaalala ko lang sa inyo mga ka-hanger, kami hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na kayo. And i-click nyo na din yung notification bell para mas updated kayo kung nag-a-upload kami ng mga panibago namin videos. So, ngayon nga ay panibago na namang lutuan to. So, ang iluluto natin ay cheese stick. So, alam niyo na yun sa mga pinapanood niyo. Pero may mga hindi pa kayo naintindihan. So, sabihin ko sa inyo. Siyempre, ang mga ingredients natin ay yan, cheese, and then, siyempre, breadcrumbs, and then, meron tayong harina or flour. Matindag, and then, pepper, so, yan ang mga kailangan natin. So, una, i-dip natin itong eggs. I-dip natin para tapos lalagyan mo natin dyan ng salt and pepper. Isa lang kasi. Hindi ako masyadong mahilig sa pepper. Yan. Kaya na siguro yan. Diba? Kung approve to, I give this a big thumbs up. So, hindi nyo ito nagustuhan, thumbs up nyo pa rin. Diba? Dapat ganon. So, meron din tayong tubig para hindi dumikit yung cheese dito sa knife. Diba? So, ihalo natin ito. So, para makita ninyo, ay, ikaw na naman. Kailangan hindi makita yung kako. Gaganon natin yung egg. And then, magkakat na tayo ng cheese. Cheese. Freedom! Freedom! Kakat na natin yung cheese. And then, ipagilid muna natin to mga, yan, mga nagamit na, mga flour, harina na nga lang. So, ikakat na natin itong cheese dito. Yan. Freedom! Freedom! Ayoko nang masyadong maraming cheese. Yan na cheese. Dapat lagyan lang. So yan na yung cheese natin. Nakasuka din ang cheese. Ikakat na natin siya ng mga kunti lang natin. Ayoko kasi nang masyadong maraming cheese. Kaya na ba yan? Ayun. Dito, pag ganito. Hatiin natin. Bahala naman na kayo kung kayo ka nang gusto ng cupcake. Napag-hatiin ninyo ng cake. O ayaw ko masabi ng cake. Dito din natin nilalagay yung mga natapos na natin. So, dito. Dapat natin munang ipagilid to and then itong cheese dahil wala naman ng laman. Papagilid muna natin to, yung mga yan, mga kutsilyo. Tatry muna natin. Sabi nila, ilagay daw itong cheese na nakat dito sa flour. Ay! Kamali tayo guys. Kailangan palang lagyan ng asin at pepper ito. Oh my god. Can't believe that you. Kunti lang. Ayaw na masyadong pepper. Yeah. Lalagyan din natin ng salt. Ito ang harina. So, pag nakalimutan nyo siya, hindi ko alam kung pwede ba. Basta sa akin, nakalimutan ko, pwede ko pang lagyan. Hindi ko kasi alam, basta. Gusto ko kasi i-try kung pwede, kung gagana siya. Pero kung hindi gagana, kung na lang kakain, di ba? Approve. So, ihalo-halo daw to. Amoy ganun, amoy crispy fry. So, pag nilagyan nyo na to, lagyan nyo na din tong harina. Bigyan na. Pag nalagyan nyo na tong itlog ng salt tsaka pepper, lagyan nyo na din tong harina ng salt tsaka pepper para hindi nyo na siya makalimutan. So, lalagay na natin itong cheese dito. Yan. Tapos, kailangan nyo din ng mantika, i-deep fry nyo. Ilalagay nyo dito sa egg.
sa breadcrumbs. Excited na ako matikman to. Tapos, lalagyan niyo ulit siya ng egg. Ipagilid muna natin itong harina tsaka lagyan mo na muna ulit ng egg. Punta niyo ulit doon. And then, lagyan niyo ulit siya ng breadcrumbs. Gusto niyo i-try to? I-try niyo kasi parang masarap. Sarap ba talaga? Pende naman sa nagluluto yan. Diba? Ilalagay natin dito. Yan siya. Yan siya. So, gagawa pa tayo ng isa. Lalagay dito sa arena. Ulit. Ganun lang ang gawin niyo. Pagkatapos yung hatiin ang cheese, lagay niyo na sa arena. Pero kailangan merong salt tsaka pepper yung arena. Pagkatapos niya namang ilagay dito sa arena, ilagay niyo dito sa egg. Tapos, ilagay nyo dito sa breadcrumbs. Yan. Ganon din naman ang paggawa ninyo. Kung gusto nyo talagang itry to, sulit naman siya. Ang kailangan nyo lang naman dito, cheese, egg, harina, eggs, salt, and pepper. Yun lang naman ang kailangan nyo. Breadcrumbs, yun. Yun lang naman kailangan nyo para magluto ng cheese sticks. Sticks siya. Kapag i-open ko ito mamaya magugulot yun. Kung talagang may epekto siya. Yung alam niya, parang kasi yung mga napapanood ko, pag binuksan nila, may parang cheese sa loob. Kasi cheese yung laman niya. Oh my God. My hand. Oh my God. So dirty. So ngayon ay, para may twist naman, gagawa tayo ng cheese sticks, pero with a twist. Magsasalita tayo ng English para may ka-twist. Diba? Oh my God. So ready. Ready! Lagay niyo sa tubig. Yung ganito. Tapos, mag-cut kayo ng cheese ulit. Cut niyo dito. Pero kung malaki yung cheese niyo, okay lang. So, dapat mag-English tayo, diba? Okay. So, first, you know that one. Because, yeah. First, you have to do the cheese put in the flour. Yes. And if you done putting the cheese in the flour, you have to put in the egg. Beat. I'm correct ba? Oh my God. Like that. And then, if you done putting the cheese there in the egg, you have to put in the breadcrumbs. If you didn't see, you have to adjust because not the camera will adjust. Put the breadcrumbs in the cheese. Yes. Oh my God. Put it in again in the egg. Put it again in the breadcrumbs. You know that one na? Diba? Oh my God! One Tagalog. Next, to the English. The English is very hard to say because if you're a Filipino and a very Filipino is a Filipino, you know a Filipino is a Filipino, not a Englisho. Englisho is a Filipino. No. If you, oh my God, it's done. You have to, you have to, my God, it's really hard to speak in English if you're cooking. Diba? Oh my God, I speak one Tagalog again. You have to put the oil in the palayok and then you have to, heat and then oh my God, just mayo, oh my God. You have to, what is that? Okay, move on. Put again in the flour. My hand is dirty. That's the adventure. Adventure. And then if you're done putting in the flour, yes, you're right. You
before, but I will try today. Today is the very special day because we will cooking these cheese sticks. If you done this one, you have to heat the oil and then deep frying these cheese sticks and then put it in again in the egg. And then put it in here, the breadcrumbs again. My God. I am good at English now. Yay! It's done. I made 4 cheese sticks. We gonna try. My God. Tagalog na nga tayo. Itra-try namin to kung talagang masarap. Diba? Try nyo na din to. Try nyo kung masarap. Diba? Sa mga fan dyan. Fan ng Kyla Pidelis wala. Diba? Try this one. Grabe. Yung napanood nyo na ba yung bread roll? Ang sarap nun talaga, promise. Kung gusto nyo siyang panoodin, makikita nyo dun sa Kyla Pidelis. Ang dumi na ng kamay ko. Lalagay na dito. Tama na ata eh. Diba? 4 na nagawa ko. So, madumi yung kamay ko. Kita-kita na lang tayo mamaya pag magluluto na tayo. Diba? Wait lang. Dapat makita ang pinakagwapo kong mukha. Kita-kita na lang tayo mamaya pag iluluto na to. Wait lang. Saan natin ito ilalagay? Oh my God. Kita-kita na lang tayo pag iluluto na to. Cheese stick. Oh my God. It's garaw-garaw. Goodbye. See you again. A little minute. Okay? Peace. One eternity. Ngayon ay magluluto na tayo. Yan na, nagpapainit na ako. So, mainit na siya. Yan. Maglalagay na tayo na oil. Diba? Maglalagay na tayo pag mainit na. Yay! Deep fry niyo daw. Oops. Tagal, huwag naman. Painitin niyo pa yung mantika. Ito naman yung itlog kanina na nasayang. Masyado kasing marami. Isa lang naman ang ginawa ko. And ito na, 4 lang ang ginawa ko. Ito na yung mga cheese sticks. 4 lang naman yung ginawa ko. Wala pa yung isa. A few moments later. At na ngayon, mainit na ating mantika. So, ilalagay na natin itong cheese sticks. Sarap-sarap. Wow. Oh my God. May kanya-kanyang pangalan. Ito si... Yan, si... Ay, lagyan natin ang pangalan dyan. So, mamaya na lang. Hintayin na lang natin siya na maluto. So, kita-kita. One eternity later. So, andyan na nga yung guys. Naluto na ang ating cheese sticks. Yan na siya. So, nilagyan ko lang siya ng design na itlog. So, ready na tayo sa... Tikiman na! So, ang titikim dito, syempre, ang aking mama. Tikim. Mama. So, hatiin natin siya. Wow! Relax naman, wala. Dito dito. Titikim kaming dalawa. Ano to? 3. Ano muna to? Ito ay cheese stick. So, cheese stick. Okay, so, cheese. 1, 2, at 3! Ayun lang. Francis, thank you sa pagtikim ma. 10. Ang score, the best. Congrats. Oh, parang president. Bye-bye. Bye-bye na. So, ito naman ang mga... So, yun guys, tapos na ang ating cheese sticks kung saan tinikman na nila. At so, okay naman to. Approve na approve. Kung gusto niya nang tong itry niya na to. Gawin niya na to sa bahay. And then, so, see you na lang again next time sa vlog natin. Goodbye! Oh my God!